Napanood mo ba yung uh, maisug uh, rally? And uh, siguro unahin ko muna yung bag uh, nangyari doon sa Davao del Norte. Tingin mo, nakatulong ng malaki na mas lalo pang dumami ang mga pumunta doon sa sa venue dahil sa panggigipit din natin na ginawa doon sa gobernador ng uh, Lalawigan. Oo, alam mo, Admar, maling-mali yung strategiya na... Uh magkakaroon ng rally, biglang uh, sinuspend mo yung governor. So lahat, kahit nasabihin mong may pinanggagalingan na rason yon, mm. lahat ang tingin dahil nagkaroon ng permit dun sa rally yon. Mm. Um, alam mo, ang nakakagulat doon, ang daming tao. Uh, napuno niya yung plaza across the city hall na napakahirap nung mapuno uh, at nakita mo yung mga tao napaka -organize, uh, organized organize tahimik at uh, uh, hindi nang gugulo. no yung yung sinasabi nila baka magiging panggalingan ng gulo uh, alam mo sa tingin ko malaki ang aral na, na nakuha nila doon sa ilang araw na pagrally ng uh, ng grupo ninyo sa sa liwasang Bonifacio so makikita mo na kagulat-gulat at kaya lalong dumami ang pumunta dahil doon sa nangyari. Mm -hmm. And uh, doon muna tayo sa nangyari doon kay Tagum. Eh, parang ano ba to? Tingin mo parang uh, halata masyado yung uh, galaw? Kasi na nangyari ito uh, ilang araw bago ang uh, mismong rally. Tapos, uh -uh. yung pinag-ugatan daw ng kaso na kinakaharap niya at pinatawan siya ng dalawang ban parang la kalabisan lang. Ayon naman uh -huh. sa ibang mga abogado, moot na yun. Kasi nga, naibalik na ang naibalik sasakyan na after uh, one month, mamalu. Yeah. Uh, alam mo, Admar, ang ah, nakakapagtakaan nito, preventive suspension, ha? Uh, ah, for 60 months. Parang yung kaukulang parusa ay hindi naman nararapat dun sa supposedly naging issue. Ano yung issue? Yung pagbawi ng pick-up, tapos ang sumagot naman yung si Vice Governor na iba, balik niya. So, anong issue dun? Ah, kinuha niya, Uh, hindi nag-agree si vice governor pero susunod siya. So paano umabot yun? Alam mo, may control kasi ang executive branch lalo na ang office of the president sa disciplining powers ng mga lo local government. So paano umabot na gano'ng kalaki ang pataw na parusa sa isang hindi pagkakaunawaan tungkol sa pick-up? Hmm. Uh, doon makikita mo talagang Uh, horrible. Ha? Huh? Total naman yan ang nauusong salita. No? Horrible ang nangyari <laughs> doon kasi hindi mo ma-explain -e at 60, 60 days. Mm. Dahil doon lamang, di ba, maraming mga bagay na pwede mong patawan ng ganon. Yun, pwede mo lang ikol yung attention ni Governor at sabihin na ayusin ang pagsasusunod. Yun lang. Pero, itiming mo ang pag-alis at pag-suspende sa kanya doon sa dadating na rally, sa tingin ko klarado sa mga tao at ang mga tao hindi naman tanga at bobo na hindi makikita yon. Ang sabi nga ni Baste Duterte, mayor ng Davao City, eh yung mga nagtatagaan niya sa barangay, nasisettle pa sa barangay, yan pa, nasasakyan lang. <laughs> Mm -mm, tama, tama yun, Admar. Meron tayong uh, kalupon ng uh, yung barangay negation. Mm. Oo, yan. Diyan muna bago i-elevate pag hindi nagkasundo. E eh, dito, makikita mo yung proseso. Ah, ah, um, hindi mo makita. Nag-file ba? Nag-file ba sa DILG? Ang DILG ba nag-call to hearing itong mga ito? At meron ba recommendation si DILG? Uh, at from the DILJ, ipo-forward yon sa Office of the President. So, hindi ko maintindihan kung ano nangyari doon. I'm very clear doon uh, dahil may rally sa Tagum. Mm -hmm. And uh, pwede na bang makapag-conclude o makapag-isip yung ating mga kababayan na uh, sa ngayon, na yung mga hindi pa nasusolve ng mga unang mga buwan, na itong nagaganap ngayon, pag ikaw ay kakampi, ikaw ay sumusuporta, yung hayaga na sumusuporta sa dating Pangulo, uh, in short, sa apelidong Duterte, ay asahan na, na magiging uh, target ka ng propaganda at kung ano-ano man. And nagpapadala din ito ng uh, mensahe na huwag ka nang hayaga na magbigay ng suporta kung ikaw may supporter. Mm -hmm. Tama, tama yun, Admar, no? ah uh, parang kasing kung sino magbibigay ng permit sa kanila, Turali, ah uh, parang may preemptive strike na at warning sa mga LGUs. Pag nagbigay ka, ito ang mangyayari sa iyo. So, usap-usapan na yan among the LGUs ah uh, at at the same time, ang mga mayor o governor na sumasali at nagpupush para sa good governance ah uh, Mukhang ang balita ko, isang sa mga sasampulan, yung Mayor ng Baguio. Uh, nakita natin Mayor yung ng good governance ang mm. oh, good governance uh, movement niya uh, at nag siya ng kaso labang sa district uh, engineer niya. Um, at yun ay tama uh, dahil nakitaan niya ng pagkakamali. So uh, hindi ko maintindihan bakit itong administrasyon na ito ay hindi tinutulig sa ang korupsyon. Ah uh, so kung ang isang local government official pinaglalaban niya ang karapatan ng kanyang mga constituent dapat 'yun palakpakan, dapat 'yun tulungan uh, para dumami ang local government na ganyan. Ngayon among local governments pinag-uusapan uh, magbibigay ka ba ng permit? So itong itong malik malaking battle itong sa Luzon eh. Kasi saan Saan mauuna? Saan pupunta? Napakahalaga tingnan kasi sino ang matapang ang loob na magbigay ng permit? Again, na ah, Admar, ang permit is the right to peaceably assemble and to redress the grievance. That is a constitutional right ng bawat tao. Okay? So, hindi ko maintindihan uh, kung meron na tayong silent martial law, Ah, um, kaya nga ang sabi ng iba, nagsuggest, o pumunta ka dun sa Freedom Park. Lahat naman may Freedom Park ang local governments at dun ka mag-assemble. Eh ngayon, kung aalsin ang, ang kung ano-ano, magkakalagay ng roadblock, ah, napakahirap dahil kinikitil mo ang karapatan ng bawat tao magsalita. Um, ito ba'y patunay na masyadong insecure sila? Kumbaga, kung, kung tingin nila sila pa rin ang may hawak sa kaisipan ng mga tao at uh, nasa sa kanila pa rin, kumbaga, ang majority. Do you think ganito ang magiging uh, galaw nila? Kasi naalala ko, way back panahon ng Duterte administration, marinirinig mo lagi kay dating Pangulong Duterte, eh, pabayaan mo na yan sila kasi meron freedom of uh, expression, pabayaan mo na sila. Uh, sa kanila, role nila yan, mapa man yan, mapapakaliwang uh, grupo, umabot pa nga sa punto, na pasakit sa ulo ng mga PSG itong si dating Pangulong Duterte, after so, na pumunta pa doon sa uh, mismong nga uh, rally ng mga anti sa kanya, na minsan uh, nagsunog pa ng uh, FIG. Kung baga, napaka-welcome. Lagi kong naririnig yan kay PRRD, lalo na pag uh, alam mo naman sa media, gusto mo ipagsabong talaga yung mga uh, mga salita. Pero, Maririnig mo sa kanya, pabayaan niya 'yan, meron 'yan siyang kalayaan. Pero ngayon parang hindi eh. Parang uh, masyadong insecure. O um, hindi lang siguro insecure sa tingin ko kung na marunong silang bumasa ng numero, mm. makikita mo ang pagdaus-us ng suporta sa kanya. Alarming 'yon. Kasi makikita mo yung mga tao, the moment na dapat natuto na sila nung unang uh, panahon ka, sa kanilang tatay, no? Uh, malaking aral yung tinuro ng EDSA, no, sa kanilang pamilya. Ang uh, hindi ko maintindihan, bakit imbis na makipag ha? Uh, o kausapin, ang nangyayari, sinisikil. Ah, uh, yung pagsikil mo, ah, uh, tatandaan natin ha, pagpadami uh, pag padami ng padami ang tao, sikil ka ng sikil, mas padami ng padami ang against sa'yo. At pag against yun sa iyo, maapektuhan ang governance mo. Uh, kita mo yung reaction dun sa dun sa drugs. Nakita mo yung reaction dito sa paglabas ng First Lady. Ang ang taong bayan hindi natutulog, ah. Uh, nagmamasid, nagsasalita, ah uh, um, at ang difference noon sa ngayon, may social media tayo. So makikita mo, nagugulat ako sa mga feedback ng mga tao kasi talaga nagsasabi sila ng kanilang nararamdaman. Oo. At kumbaga, ang nangyayari ngayon, pag ikaw nga ay ano, ah, hiramin ko lang siguro yung uh, salita, um, mamalu. Pag ikaw ay Duterte supporter ka ng Duterte, bad shot ka na. <coughs> Oo, oo. I mean, alam mo anong ibig bang sabihin ng bad shot? Maraming ibig sabihin ng bad shot. Ang bad shot, uh, hindi ka pwede sa akin, uh, kukontrolin ka namin, masama ka. I mean, yung mga bad shot dapat hindi nang gagaling sa bibig ng mga taong naka Alam mo, naririnig ko lang yan mamalo sa mga ano. Alam mo yung usapan na parang biro, Ay, eh, bad, bad shot na budget ah. bad shot. <laughs> Di ba? Oh. Eh, hindi ko hindi ko siya ma ano siguro sa na manggagaling Doon sa bibig ng ano na yeah. laging uh, ng, ano, na na social. Oh, uh, for, someone uh, who apparently positions herself as si, a si user. PRRD nga di ko narinig yan ha. Ah. Kahit na makamasa uh. at tat uh, alam mo naman yung uh, bibig ni PRRD parang kausap lang din niya yung mga nasa kanto eh. Ikaw <laughs> kausap niya masa pero never ko na narinig yung budget na sa akin. <laughs> At saka yung bad kasi may value judgment eh. Mm. Uh, ba? Diba? Parang sinabi mo na na, "Oh, hindi, hindi ko 'yan friend. Hindi ko 'yan gusto." Oo. Pero balikan lang natin yung bad shot. <coughs> uh, uh, dito muna tayo sa mga uh, naging uh, resource person kasi ang napansin ko, kada resource person may topic sila na tinututukan. Like halimbawa si Baste, ang sa kanya Uh, yun, ah, 'yun, nabigyan niya ng punto na panggigipit yung nangyari doon kay Governor uh, Hubahe ah, sabi nga niya eh nasisettle nga, no? Sabi saya pa mahusay ang uh, issue na 'yan na tagaan pa nga yung sa barangay, sa barangay level pa lang. Tapos nabanggit din niya yung issue doon sa, oh, yung foreign policy din siya, no? Nabanggit mm. din niya na ang naratibo lang 'yan na pinoproject para makalimutan natin yung pinaka-issue at the same time makuha nila yung gusto nung mga... kasi nagiging puppet na ata tayo. Which mm -hmm. is yung gera ay ginagawang business. Hindi naman uh -huh. ang Pilipinas ang yumayaman. Siguro yung taga-Pilipinas. Uh -huh. Or basa, baka isa lang doon sa Pilipinas ang yumayaman. <laughs> hindi, hindi ang Pilipinas sa kabuuan. Anong masasabi mo okol uh, dito? Uh, ito Ito'y naririnig natin sa ibang bansa. Itong mga naratibong ito na business, negosyo lang yan. Pero dahil dito sa Pilipinas kasi masyadong tinitingala nila, ako hindi ako tumitingala dyan sa kanila, eh. nila ang mga Amerikano na minsan nang nang abuso at umalipusta at nanakop sa atin dito sa ating bansa. Well, Admar, pag tinignan mo ang ekonomiya ng Amerika, talagang based yun sa military establishment. Uh, wala kang gera, ang ekonomiya nila hindi umiikot. Magkaroon ka na mas maraming alitan Ah, uh, madaling umikot kasi sila rin ang nagbibigay ng mga armaments eh. Kaya nga ang tanong, o oh, sino ba nag-supply niyan? Sino bang gumawa niyan? Sino ba nagdala niyan? So para tayong ginigisa sa sarili nating mantika, uh, hindi balik 'ko yung mga armaments at equipment na binibigay sa atin ay eh, brand new? Uh, karamihan yan, used na. So, ah uh, Napakahirap kasi hindi naman kultura ng Pilipino na makipag-away. Ang haba na nga ng pasensya natin. Ha? Titingnan natin sa kasaysayan natin, magmula sa Espanya, patpuntan sa Amerika, papunta sa Hapon. Napakahaba ng pasensya ng Pilipino. Uh, kay Presidente Marcos Senyor, uh, Senior, napakahaba ng pasensya ng Pilipino. Hindi kultura ng Pilipino ang makipaggera. Ngayon, ito nga yung sinasabi na uh, tayo maghanda. Hindi ho magiging handa ang Pilipinas dahil wala tayong conscription. Man hindi ho mandatory ang pag uh, susundalo, Voluntaryo yan. Uh, wala ho tayong gamit. Kakaunti ang atin armed forces of the Philippines. Bakit tayo makikipaglaban sa hindi natin gera? Yun ang problema sa atin ngayon. At uh, actually, meron akong nabasa. Akala ko, uh... Peke siya. alam mo naman ang dami ng mga fake news na kumakalat ngayon. Chinid ko siya sa social media uh, sa YouTube. Yung ano, yung uh, viral pala siya sa, so uh, sa YouTube, yung naging uh, press conference ni Marcos Sr. sa hmm. US National Press Club, okay? Press Club, yeah. At ang isa sa mga nag-viral talaga doon, yung sagot niya patungkol dito sa ano kasi tinanong siya kung ano eh totoo ba? na humihingi ka It's ng dalo o oh. dalawang bilyong piso na pang hmm. uh, renta at least man lang, 'di ba? At parang umamin yata siya no na humihingi kasi nga sa pag-activate pala nitong MDT, e eh baka abot sa punto kasi ito yung ipinagmamalaki ngayon, 'di ba? Ironclad, no? Hmm. Kung iisipin mo ang ang, ang akala siguro ng ordinaryong uh, mga Pilipino once na nagkaroon ng sigulot na mayroong isang sundalo natin na matay mayroong arm attack. Eh agad-agad automatic pupunta ni mga jet fighter ng uh, Amerika, uh, dumadagundong na yung kanilang mga barko, mga tangke, mga submarine para tutulong sa atin laban dito sa kung sino mang katunggalin natin which is common itong China. Eh sabi doon ni Marcos Sr. eh sa konstitusyon ninyo, ipagpapaalam nyo pa yan sa inyong kongreso, kongreso sa senado right. at sa kamara at baka magde-debate pa yan baka natapos na yung debate ninyo, ubos na ang mga Pilipino patay na ang Tutuyan. mga Pilipino dahil sa, sa gera Totoo yan, Admar. No? May, may constitutional process sila. At tayo may constitutional process rin. Pag-declare ka ng martial law, dadaan sa Kongreso. Mag-declare ka ng war, dadaan yan sa kongreso natin. Um, ang masakit doon sa usapan, pag may napatay, may kailangan may mamatay. Uh, so in, hindi ko maintindihan, uh, kung ikaw ang pangulo, you're giving up on one person? If he is killed, then you hope uh, the, the U.S. will be there. Why does it have to be may mamatay? Bakit hindi na tayo bumalik sa negosyasyon at pag-usapan? Kamakailan ang mga manging isda natin, kanina yatang umaga o kahapon, nakapag-isda? Mm. Ano ang pinagtatalunan? Si Sierra Madre lang. Mm. Ako naman eh, hindi rin agree dyan sa pag-water canon, no? although legitimate tulian sa international law. Hindi ako nag-alam uh, mo, uh, tayo ay Asian. Asyano tayo. Tayo ay nasa century ng Asia. Kaya ako parating sinasabi sa mga kaibigan ko nasa China, o sandali lang, di ba kayo ang leader ng Asian Century? Mm. Why can you not behave? Why will you act as a bully? Di ba? Pero nahahighten yon sa naratibo sa atin. Kasi tuwi na lang magpapadala ng rotational service, parating inaatake at yun na highlight So nagiging emotional, no? Uh, pati itong mga estudyante o well, alam mo freedom of anyone to get their education in anywhere uh, nagkataon sa sa Tuguegaraw yung ba ay may issue tungkol sa national security ay eh may proseso naman yan may permit ka para kunin so hindi ko maintindihan linalagyan lahat ng um, tag mm. ang China any na China masama yan Uh, titingnan po natin ano ba nangyari sa ating turismo. Bumagsak tayo dahil wala nang turist na galing sa China. Number one dati yan. Ano sa trade? Imaginin mo pag nag-close ang trade, nagkaroon ng trade uh, block, ano mangyayari sa atin? So hindi kailangan ng gera. Mm. Implosion pa lang sa loob, babagsak ang Pilipinas. Mm. At uh, pangalawa, Admar, ang gera na sinasabi, hindi gera na lalan ka sa tubig, makikipag-away ka. Hindi na, nakita natin yan nangyayari mga mm. missile ang pinadadala. Eh tayo ba'y may dome to protect us? Wala man dome. So kung Pag, Kuitis, sa Atin, ah, meron tayo. tayo. <laughs> <laughs> tayo, di ba? Ang batanes na napakaganda. Mm. Ang mga ibatan ay very peaceful people yan. Hindi ang mga warriors. Ngayon, nagbe-build ng isang Uh, you know, isang edifice to protect us. Uh, bakit? May laban ba tayo sa Taiwan? Oo nga. Hindi naman natin kalaban ang Taiwan, ang diplomatic relationship natin with China. Mm. So, so, bakit tayo, anong rason natin sa Taiwan? Dahil uh, gusto ng Amerikanong makialam. So gusto ng Amerikano, gusto niya meron siyang kasama para tayo ang gagawa ng maduming bagay. Hmm. Siguro tapusin na natin 'yon. Uh, tayo ho ay isang independent at sovereign nation. Hindi ho tayo dapat magpapadikta sa mga Amerikano. Hmm. E sabi ko nga, Quites lang meron tayo tapos lalabas pa yan tuwing holiday season. Kaya paano kung umatake sila ng hindi holiday season? Hindi wala, kulang cool tayo sa Quites. Pero ma'am, dito tayo sa ano. Um muli niyang iginid. Actually parang pangalawang beses kong narinig yung uh, salitang pagbawi. English lang yung un, uh, ano huli, i-resend, 'di ba? Sabi niya i niya yung kung meron mang secret agreement. Tapos eh uh, kung baga pinatutungkol niya kung meron mang kasunduan itong si PRRD at uh, uh, China nakagaya nitong nangyayari, kaya lagi tayong na nabobomba ng uh, tubig binabawi niya. Meron na rin siyang unang pahayag niya eh, na binabawi ang tanong ko lang kung paano siya nakabigay agad ng desisyon mm. Nang na dami pa niyang tanong. <laughs> ang dami pa mm. niyang tanong na hindi pa masagot pero meron na siyang desisyon. Pero nakikita <laughs> niyo rin ba ma'am na yung mga pagbawi statement niya nung una, ang dahilan ko bakit nagbigay ng lakas loob sa China ay bumbay na natin to ng ano, water cannon. Wala na pala yung na, napagkasunduan namin eh. Mm -hmm. uh, alam mo, Admar, uh, lahat ng mga proof tungkol dyan sa agreement na andun sa arbitral uh, decision uh, part of the annexes. Mm. Uh, nangyari ang agreement 1999. So, sinong administration yon Sino ang kalihim ng foreign affairs? Clearly, hindi si President Duterte. Pangalawa, kung ikaw ay nagre rescind at hindi mo alam kung anong rinirecind at hindi mo pa nakita kung anong rinirecind, hindi ba yan may problema ka sa frame of mind mo? I mean, you you're the leader of the nation. Nagpa-interview ka. Sinabi mo, rinisen ko niya. Na. If there is an agreement, I rescinded that. O, period na. O, bakit? Humaba pa ng humaba. At tinatanong mo kung ano yung mga yan. Uh, mahirap pag hindi complete staff work, kung basta ba babandera ka lang para may masabi ka. Tatandaan At, po natin, ito ay foreign relations. Oo, siya lamang ang dapat uh, magsalita. Hindi kasama ho si Bisi Presidente dahil si Vice Presidente ay hindi Presidente. Si Presidente ang architect ng foreign relations. So, kung nagsalita siya ng ganon, hindi ba dapat tinanong niya sa mga tao niya, o, oh, uh, pwede bang review niyo yung arbitral ruling? Balita ko, nasa annexes ito. Tingnan niyo. Kasi, para klarado ang sinasabi mo at hindi tayo nagmumukhang katawa-tawa. Uh, sa global uh, stage as well as nagkakasisihan. Kaya nga ang payo ko sa mga kabataan ngayon na mamalu, dapat tapusin talaga ang pag-aaral. Bitin kung halimbawa kukukuha ka ng uh, pang, kung nag-aspire ka maging presidente, wag lang two years. <laughs> wag two years, wag maging bulakbol. Dapat tapusin 'yan. At actually hindi pa dapat uh, magtapos dyan, eh. 'di ba? Si PRRD pinagmalaki niyan. Pinagkaralan pala niya yung ano, foreign relations, foreign policy pala, 'di ba? Pinagmalaki niya 'yon na ah, yung kung sino yung mga teacher niya. Eh pero ito bang mga sagutan at galaw na ito eh may alam sa foreign relations diplomasya? Ah, hindi, Admar. Ito ay may alam sa politika ah uh, parang sinisira ang Duterte at sinasabi, o oh, niyo si Duterte kasi may gentleman's agreement. Again, ano ang gentleman's agreement? Yan ba'y nakasulat? Hindi po. Ang gentleman's agreement, uh, you shake hands. Salita, word of honor. O, sa Tagalog, sa Tagalog mamalo, mas maganda. Usapang lalaki. Oo, oh. Oh, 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 yan. Oh, talagang you shake on it and that's it. That hold, that binds you. Pero babalik ulit tayo dun sa arbitral ruling dahil ginawa siyang evidence kung bakit tayo nagpo person ng arbitral ruling. At naan 1999, ang commitment. Tungkol dyan na naman sa Sierra Madre. So, ano naman ang nangyari sa Sierra Madre? Ako naman ang pinupunto ko sa mga incheck. O kayo naman nag kayo. Kami iisa lang. Pabayaan nyo na yon. Kaya kailangan bumalik sa negotiating table eh. Kasi walang hindi mapapag-agrihan kung kayo'y nag-uusap. Ngayon, kung wala kang telepono ng pinuno ng China at hindi ka makatawag, may problema ka. Kasi among leaders of the world, yung 3 a.m. na pagtawag, napakahalaga. Eh ngayon, kung wala kang matawagan at kailangan mong dumaan through channels, mahihirapan ka. So, ang question ko dyan, sino katawagan ng Pangulo? Nakakatawag ba sa China o lahat Amerikano? Nakakahiya ba uh, sa isang bansa uh, mamalo sa harapan ng mga bansa, lalo na yung mga dambuhalang bansa, na nagkakaroon tayo ng Awayan, at hindi tayo nagkakasunduan patungkol dito. Halimbawa, dito na lang sa issue sa West Philippine Sea. Dahil mayroong pride siguro yung isa na ayaw makipag-usap. Pwede naman niyang ipatawag. Ah, pwede nyo ba akong i-brief? Kasi parang sa ibang bansa, nagkakaisa sila. Hmm. Dito, parang ang iniisip ko nga, Ah, kaya siguro hindi niya hindi siya makapag uh, kausap doon sa China, hindi nga niya mausap, ma mausap makapag uh, makausap yung leader dito na nandito lang sa Pilipinas ha. E, mm. paano yung diplomasya pa na iba yung mm. lahi yung kausap mo? ama ah, ka dyan, Adbar, ha? Biro mo, pwede mo naman tawagan si President Duterte. Alam mo, ang isa ko pa nga ang suggestion, i-convene ang National Security Council. Mm. You have the privilege of the presence of President Estrada and President GMA. Imagine if you share your experiences with the president, the current president. Ang yaman ng experiences nitong mga ito. Dahil... Lahat ng presidente natutong paano ba tayo makikipagrelasyon sa China at sa Amerika? Ah, ang problema, parang ayaw yata magtawag ng National Security Council at umuwi dun sa UBRIS, yung, yung pagiging mayabang, kaya ko to. Ah, ang isa pang napakahalaga, sino ba ang may institutional memory dyan? Hindi ba ang DFA? Ba't nawawala ang DFA sa usapan? At lalong-lalo na ba't nawawala ang ating ambasador sa China? Napakahusay nung ambassador natin sa China. He spent all his uh, growing up years in China during his productive years. He was a media person. So maraming connect. Bakit in all this? Mas naririnig mo pa si ambassador Romualdez ng US kisa kay uh, kay ating uh, ambassador sa China. Wag so, na lang 'yung nang, si wag na lang 'yung si ambassador Romualdez, ma'am. Si ano na lang, Tariela. <laughs> Ayan <laughs> oh, naman si Tariela, ay, mahirap naman yan, di ba? Ano ka ba? Spokesman ka. Alam ano mo, siya ang nag-i-insight. Siya ang nag-i-insight sa lahat. Kaya pag tinitingnan ko yung mga posting niya sa Twitter, talaga nag-i-insight. So, ano role mo? Imbis na ikaw ay coast guard. Ha? Coast guard. Ano ka? Propagandist? Kaya nga parati kong tinatanong, bakit hindi makontrol ni DOTR yan? Kasi under sa DOTR, ah, dati akala ko sa AFP. Pero under pala sa DOTR yan, meaning sibilyan. Mm. Oh, eh, minsan nagre-release siya ng uh, defensive stay uh, position, minsan nagre-release siya ng national security. So sa tingin ko, kailangan yun klarado para hindi nag aaway dahil sa mga position uh. that are being made uh, by some other people, not the President. Kagabi, nakausap ko si National Security Advisor ng Duterte Administration, si General... Uh, hermogenes ispero na uh, busy sa kanyang uh, bagong ano uh, bagong trabaho bilang chairman of the board ng ng bangko yun pro Abasa uh, uh, nalimutan ko pero ang nabanggit natanong ko sa kanya eh, gaano kahalaga or mahalaga ba na meron tayong iisang boses or iisang tagapagsalita or kokonti lang or napakarami ang nabanggit nga niya uh, siguro presidente tapos taga DFA, or pwede tayong mag-designate na lang mismo ng spokesperson. O di kaya, kasi parang siya yata, sa kanya ba, na nabuo yung Task Force West Philippine Sea. Mm. Pero nakapag-decide sila na ang magiging tagapagsalita, mainly, ay itong si uh, attorney Harry Roque, na isang mm. international uh, lawyer din. Uh, pero may meron din namang mga pagkakataon na kailangan mo ng mga figures which is hindi kaya uh -huh. ng ano which is nasa sa military di ba eh, yung mga nakadeploy natin ganito ganito ganyan pero common sa mga iba eh meron lang isang boses talaga para uh -huh. uh, tapos ano pala weekly or every two weeks ba sila nagko-convene sa yeah. National Task Force on West Philippines City hindi ko alam ngayon na kung uh, ilang beses sila Uh, dyan. At minsan nagpatawag si dating Pangulong Duterte ng National Security Council, kabilang na doon yung mga matataas buhay pa si ano, FVR and Pinoy, mm. uh, kasama pa si ERA-PGMA. Nah, mahalaga yun. Uh, mahalaga na ang frequency ng pagsasalita ay naandun kasi evolving itong... Itong crisis um I, I will call it as a crisis already kasi it has elevated into uh, a positioning where uh, everyone now is talking about war. Uh so how do you address that? Uh the president should uh, actually be uh, be you know outside of the duty of doing the public speaking because there are decisions that he will invariably be making uh on tayo ba'y makikipagdigma o ano? Ngayon, kung hindi yan na-set up at siya nagsasalita, imaginein mo yung decision maker ang nagsasalita. So, napakahirap doon. Kailangan mag-designate sila uh, ng uh, tagapagsalita on the West Philippine Sea. Meron ako papakita ng slides yung bilang ng mga naokupa ng mga bansa dyan sa pinag aagawang uh, teritoryo sa South China Sea. At uh, ito ito'y galing kay uh, Secretary the former secretary Hermogenes Esperon. Mapapansin natin dyan na merong uh, naokupa ang Pilipinas. Ang bilang niyan saglit lang ayo. open ko lang dito sa cellphone ko. Okay, ang uh, bilang ng mga naokupa ng Pilipinas ay nasa Siam. Okay, dyan sa ano, pinagagawayang teritoryo sa South China Sea. Siam, tapos ang China, Pito, Ito yung ano ha, yung during sa pag uh, ano talaga ni uh pag-upo ng uh, Duterte administration. Pakita lang natin yung ano mismong mapa, uh, Joyce, yung mapa lang mismo diretsa ako na magbanggit. Okay. Uh, China 7, Vietnam 21. Taiwan isa, Malaysia 5, Brunei 2. Ngayon itong Vietnam, yung nasa loob ng Philippine Area of Responsibility natin ay nasa labing-isa. So mas hmm. marami pa ang naokupa ng Vietnam kumpara sa Pilipinas, China. kumpara uh, din sa China. Now ngayon, bakit hindi magkasing level? Kaya uh, nakikita mo, mamalu, ang pagiging matapang natin sa China, eh mas marami pa naman pala yung itong Vietnam. Kasi hindi naman higante ang Vietnam. I mean, in terms of geopolitics, US, China, and Russia lang yan. Uh, so yung, yung pakikipag-away natin sa China, essentially dictated by the US. Yan Kasi ang isa kung, kung yung ating national interest, edi dapat nagda tayo sa Vietnam and we raise this issue. Mm. Pero we're not doing that. Why? Because it is being dictated by the US. Uh, yung sea lanes need to be protected. O ba hindi kayo nagsasalita sa Vietnam? Mm. Bakit Pilipinas lang? Kasi ang Vietnam, hindi strategic ang location. Ang strategic ang location, ang Pilipinas. Mm. Eh, hindi pa nga natin isinasama dyan yung Saba na malinaw na may lupain. Oo pero ba? ang sabat, tinan mo ha, nagbabayad. Oh, na, nagbabayad. I mean, may payment, may... Kumpleto yung ebidensya na atin talaga yan. Kaysa dyan Oo. sa disputed pa si, si PCA, uh, yung arbitration, hindi pa nga makasagot ng totally kung kanino ba talaga At, yan eh. That's right. Pero hindi tayo nagkipag-away sa mga Muslim. So who is dictating this? Ngayon lang naman tayo naging active na makipag-away. Dahil nag-pivot ang ating Pangulo sa maka tayo sa Amerika. Mm -hmm. Naidagdag ko rin, um, yung pagdami ng mga Chinese student. Eh, ginawa na namang issue. Hmm. Dahil nakababahala daw, dyan sa kagayan. Hmm. Ma mamalo, baka may alam ka, uh, dapat bang ikabahala pag dumami yung ating foreign students or sa China lang, sa mga Chinese students lang? uh, sa tingin ko yung resolution na yon eh para lang sa China kasi kung titingnan mo may mga SUCs kasi meron tayong batas that allows the entry of foreign nationals to our uh, educational institutions no tingnan mo sa Pangasinan marami diyang Indian na kumukuha ng medicine uh, issue ba yon hindi issue dahil China pero kasimple uh, at lumalabas tinatanga ng tinatanga ang taong bayan Mm. -mm. Uh, una pang napaulat 4,000. Tapos sinabanggit ni ano ni uh, Governor Mamba kanina ng umaga na na namin ulit doon sa uh, SMNI. Uh, sinabi niya mga 400 plus lang at malaking tulong ito sa ekonomiya. Nung ni-research ko ma'am, meron akong na-research dito kung pwede natin mailabas yung mga bansa na may maraming mga Chinese students. Okay, mm -hmm. kung pwede natin mailabas yung uh, uh, graph ito ay mula sa UNESCO Institute for Statistics. Hindi ko alam kung mababasa mm -hmm. mo ma'am, pero yung pinakamataas dyan, okay? Noong last 2023 pala, meron tayong isang milyon mahigit. Hindi pala tayo. <laughs> merong isang milyong mahigit na Chinese students na nag-aaral sa, sa, oh, sa iba't ibang bansa. At ang nangunguna, sila sila yung nangunguna ha, world's largest ano sila? world's largest sending nation in terms of student number ang nangungunang may maraming mga chinese students estados unidos almost 300,000 uh, uh, ano chinese students sinundan ito ng uk almost 150,000. Tapos may Australia pa, almost 100,000. Itong Canada, siguro nasa 75,000 siguro to. North Korea, uh, sa Korea, may git 50. Yung Hong Kong, almost 50. Yung Malaysia, nasa 40 siguro to. Germany din. And Macau and France. Libo-libo. So dapat bang mabahala itong mga bansang ito dahil marami ng Chinese na mga ano, mga estudyante. Lalo na US. Hello hindi nga nababahala ang US eh. Di ba? Pag tinignan mo sa graduate school ng US, nung ako'y nag-aaral doon, ang dami kong kaklase na uh, in at Koreano. Uh, but, you know, dahil universal ang education, uh, siguro ang, ang kung kong itatanong, so pag may tayong Korean town, dapat ma-alarm tayo? Ang bagyo, ang laki ng Korean population. Uh, sa Manila, sa may malate, Korean yan. Uh, so ma-alarm tayo o titingnan natin yun as uh, sila nagre-resettle sa Pilipinas kasi may nakikita silang kagandahan sa bansa. Di ba, hindi ba da dapat tayo matuwa at ang ating educational system ay nakikitaan nila na pwede ako mag-aral ng English Siguro yung pinakauna dyan, yung pag-aaral ng English uh, ang pangalawa, ang, ang kung ano man yung degree. Ah, uh, sa kaso ng Pangasinan, maraming Indian nag-aaral ng medicine. Uh, so, yaan strategiya yan ng bawat SUC kung paano mag attract at para makapunta dito ang mga foreign nationals. Hindi yan dahil ina-attract ko lang ang in-check. So, maling-mali yung basis nung, yung, nung resolution na yan kasi kaagad may conclusion. Hindi pa nag -hearing. in aid of legislation, ay, ay hinusgahan mo na. So, ilan ba yung 4,000 sa total population ng SUCs sa probinsya ng Cagayan? Actually, 400 na nga lang daw, ma'am, May Cagayan eh, Cagayan lang. So, Tapos diba? so, sa ibang bansa, ano na, five digit na. <laughs> oh, I na mo sa Manila, ilan ang mga incheck na nag-aaral sa Manila? Mm. 'Di ba? So, so universal kasi ang education kung saan kadalhin, saan madali ako makatuto ng ng pag-aaral uh, ng lingwaheng Ingles, doon ako pupunta. Mm -hmm. And uh, napaka na no, dahil nung nagkaroon ng issues sa Amerika, yung Black Lives Matter, Asian mm -hmm. hate, kabilang agad yung mga Pilipinas. Mahilig kasi Filipino. tayo. Mahilig kasi tayo makisaw-saw din. Eh. kung ano yung uh, uso doon sa ano. Um, ano din tayo, di ba? Sumusuporta. Pero ito ba ay eh, maituturing mai na natin na racist na itong uh, pangyayari na ito at nakasasama Mal. na sa imahe natin? Alam mo, tama yan, Admar, ha? Uh, bordering on racism tayo. Mm. At tatandaan natin, the oldest Chinatown in the world is in the Philippines. Mm. That dates back to our relationship with China, China mm. and Chinese. Marami tayong mga dambuhalang negosyante, uh, karamihan galing sa food dyan, no? Mm. So, siguro dahan-dahan tayo kasi hindi. katulad ako, uh, ang hitsura ko mukhang incheck. Mm. So they right away claim na I'm Chinese, no? Um and then they right away say, "Ah, makapili ka, ay traitor ka." Ah, uh, <laughs> hindi kaya nila naisip na ay ang oldest town, ang oldest Chinatown sa buong ban sa buong globally mm. is in the Philippines which is in Binondo. At saka so, ma'am, itong mga tinitingala ng mga bansa, Amerika, Japan, 'di ba? Minsan nang nanakop 'yan sa atin, minsan nang uh, ginawang kolon ni tayo, minsan nang may ginawang kabulustugan, may mga massacre na ginawa, maraming Pinoy ang namatay dahil sa kanila. Uh, tapos yung mga Chinese, wala naman tayong naalala. At bago nagkaroon ng sikat ang pangalan ni Magellan, ni Arthur sino pa? Si Yamashita. Meron pang limahong. Diba? Mas nauna si Limahong. <laughs> totoo 'yan. 'Di ba? So, kumbaga, may malalim mas malalim ito at wala tayong history na talagang sinakop tayo ng uh, kasi nga ang China hindi na 'pag hindi nagsisimula ng away. Negosyo lang. Negosyo lang. Mm. -hmm. Eh baka, baka inisip nila uh, kailangan maglagay tayo ng EDCA kasi pati dito sa Estados Unidos marami na rin mga Chinatown. Baka 'yan yung uh, parang EDCA ng China. <laughs> Oo, oh. at admara in every state in the United States, there's a Chinatown. Eh, dapat, uh, dapat may yung ano niya. Pagdudahan na ng US. Pero, eto, pagpunta ng U uh, Chinese president sa US, grabe yung ano, VIP treatment, mm. di ba? Pagpunta ng Japan, ito yung mga ano, pagpunta oh, ng oh, VIP treatment. Pagpunta ni PBBM. <laughs> Hindi ko lang alam kung mayron bang VIP or mayron bang treatment or kung uh, ano ba parang sabi nga nila salimpusa lang daw nako mm. Oh nakakalungkot 'yun ah for a Filipino to see their leader na mm. uh, being treated that way I mean you know um kasi ako naniniwala ako pag ang pangulo mo na sa abroad you, you support him mm. whether meron kayong issues locally pero yung ginawa sa kanyang treatment ah uh, hindi ko alam kung yun ba ang treatment ng may ironclad relationship sa Pilipinas. Si ano daw si Dr. Jose Rizal, may ano, may dugong Chinese, Tridor din yan, Tridor yeah. din yan. Si yung tinitingala din nila na presidente si Cory. Chinese din yan. Yeah. Yeah. O, sino pa bang ano? Yung pinupuntahan nila na mall para doon magpalamig. For sure, Chinese din yun. <laughs> Kasi mainit ngayon, di ba? Ang mga mall ngayon, maraming tao. Lahat Chinese. Eh, bakit ganun? At saka, alam mo, Admar, kailangan rin maintindihan ng Pilipino. It mm. took China 50 years na masolba nila ang poverty nila. Oh. Uh, just like Singapore, 50 years. Uh, ako napra-proud doon. Kasi, uh, although par, uh, both are not so democratic, uh, very egalitarian, mm. uh, very tinitingnan nila yung para sa taong bayan nila. So, Mahirap 'yun. Uh, tayo ilang taon na tayong independent pero yung poverty natin we've never really uh, dealt that uh, directly. Uh, today there are new oligarchs, there are new blue ladies. Mm. We're back to where we were in 1973 which is sad. Si PBBM ma'am, it took ano, mga almost two years para mabura yung mga nagawa na <laughs> ni <laughs> <laughs> At saka wala yung unity team, no, 'di ba? Love... Kaya kaya tayo bumoto dahil sa unity team, magkasama pareho nilang pagtutulungan. Mm. Ano nangyari sa unity team? Oo, oh, oh. ma'am, uh, dalawang topic ko na lang, ma'am. Um okay. related pa rin dito kay uh, uh, sa Mei Rally kung saan uh, binigyan ng uh, uh, pagdidin ni dating Pangulong Duterte Six years lang ha ang inyo pong termino. Hindi pwedeng lumagpas mensa nang uh, sinubukan niyan na uh, marami na extension ganito ganyan ang sinapit ni Marcos Sr ayun nagkaroon ng EDSA natanggal ngayon uulitin na naman Marcos ulit pinalitan lang yung S ng uh, J bakit mahilig kay sa extension kumbaga uh, ano yung punto doon na ma'am kumbaga malinaw na ba talaga na itong chacha na economic provision lang ang uh, luluwagan eh ano lang front lang Uh, sa tingin ko, uh, very telling yung hinabol na sulat ng isang kalihim uh, sa poverty alleviation na nagsasabing buksan ang political. Sa tingin ko, uh, malalim rin yung pinaghuhugutan na i-extend ang term ng barangay, that is political. Um, alam mo, ang problema natin sa politika, yung political parties. Hanggat tayo'y very personalistic, walang mangyayaring pagbabago sa ating politika, no? Uh, so kaya ang usapan, o oh, pag after ng kwan, ito maaga ha, magto two years pa lang, umpisahan na natin. At doon nakakagulat kasi yung buong termino na de define as political. Uh, kailan ba yan nagsimula? August 2022? Ang aga para magsimula, hindi pa nag-take root yung unity team hindi pa napapag-usapan na saan natin dadalhin itong team Ano ang gagawin natin? Nagpolitika na. Dahil ang gusto nga, extension ng term. At bakit extension ng term? Uh, sa tingin ko, connected dyan dun sa yaman ng mga Marcos na nasa Amerika. Uh, it, um, um, uh, what I understand is it will take three terms uh, for the United States to bring it back. So... Uh, pag gano'n, sandali lang, uh, binoto ka na nga ng tao. Huwag mo naman salsalin ang mga tao uh, para sa inyong uh, personal na agenda. Kaya nga ang tanong ma'am, sino ba talaga ang may secret deal? Si PRRD at China o si PBBM at ang US? Uy, alam mo, Admar, sige nga, humihingi siya ng explanation kay PRRD. Uh, Paka-explain yung nine edga sites. Oh. Di ba ang EDCA mag e ng April? Ayun. Eh, yung ba yung explain niya sa tao, yung nine, Yung ba yung explain niya kung magkano? Wala. Yung ba yung explain niya anong pwedeng pumasok doon? Wala. Mm. Tayo Tayo, accept natin siya dahil unit team. May mandato sa tao. Pero yung sasabihin mong paki-explain yung nangyari, ay di-explain mo rin. Bakit inalaw mo ang EDCA? Mm. Bakit inalaw mo na tayo maging proxy sa labanan mm -hmm. sa China? Mm -hmm. Yun ang kailangang i-explain. Ma'am, mm -hmm. Ma panghuling topic na lang natin, ma'am. Uh, merong inilabas na teaser ang uh, uh, broadcaster na si Anthony Taberna patungkol sa kanyang exclusive interview dito kay uh, First Lady Lisa Marcos. At uh, mga nabanggit doon ni eh, uh, First Lady Lisa ay always kind to her. Ibig sabihin, ito yung pinatutungkalan niya dito si VP Sara. Bad shot yan sa akin. <laughs> Tatawa talaga ako dito. Bad shot na yan sa akin. Kumbaga, ano na, disapprove na yan sa akin. Sabi pa niya, my husband will do everything to protect you. Hmm. Kailangan ba ng protection ba? Or, hindi uh, ko lang alam. You run together, pupunta ka sa rally, tatawagin yung presidente mong bangag, you will laugh, Ah, pamenta ito yata yung sa rally ng mga ano, uh, ginawa namin diyan sa liwasan. And sabi niya pang lima, kinumpara pa kay uh, Lenny Robredo. Even Lenny never did that. Ano ang nakikita mo? Do hindi pa natin uh, nakikita ang buong konteksto talaga kasi wala well, din pa yata yung buong interview. Pero dito Oo. sa ano ma'am, uh, teaser na ito ma'am. Anong nakikita mo? Alam mo ad hindi ko, alam kung saan patungo itong teaser na 'to eh. Hmm. Uh, unang-una very rare ang isang first lady na magsasalita. She will insert herself into the frame in the national discussion kasi wala siyang mandato. Mm. Hindi siya nahalal, Asawa lamang siya ng pangulo. Salin po sa. Oo, oo. So kung inalaw ba ito ng pangulo? Uh, yun ang tanong ko. Kung inalaw ng pangulo, sandali lang, ah, bakit sa asawa mo, ang asawa mo, ang spokesperson mo? Pangalawa, Ah, uh, yung sinabi niya na uh, um, kind? Okay, kind to a certain degree kasi sino ba nagsimula na hindi siya pansinin, 'di ba? Ah, uh, oo, masakit. But that comes with territory. Mm. You are not expected to enjoy. You are expected to work and and help the president. Mm. Uh, yung sinabi niyang budget ito? Seriously? may role siya. Di ba? When you say budget ito, parang sandali lang. Uh, sino ka to say that to the vice president who was elected? And then sinabi niya, the president has been helping you. Again, ang nung ko, seriously. Pwede niya mga patigil lahat eh, no? Tigil yan! Itigil yung confidential fund, itigil yung uh, pagbanat dito, itigil yan. Pwedeng itigil eh. Ba't inalaw nila si speaker? Mm. Ah, apo sinabi niya yung isa pa doon na yung unit team mm. wala na akong unit team kayo sumira sa unit team at sa lahat yung re re, re, uh, re refer mo kay Lenny Robredo hindi ko maintindihan bakit I mean, is this prelude to 2025 that the liberal party will team up with this administration mm. aba isang dali lang nagkita tayo ng 2022 di ba sinusukan nila si BBM mm. so ngayon magkasam magkasama magkasama na sila So ang tanong ko doon, uh, uh, Madam First Lady, naalala niyo noong nagpadala ng video si Vice President sa UN? Vice President Lenny ha? Lenny, oh, Vice President Lenny. Hindi ba binastos niya ang buong Pilipinas? Eh ano yung ginawa ni Presidente, ni Vice President? Pumunta lamang siya. Dahil ang pinag e eh, uh, freedom of expression. Na yun yung rinarali ng uh, SMI. At ng SMNi. kay Pastor, doon siya na gano'n. Oo. Mm. So nandun siya. Pag nandun ka sa isang bagay na pinaniniwalaan mo at tinitindigan mo, masama ka? Mm. Hindi ka para sa administrasyon? Hindi ba ho dapat... Para sa taong bayan tayo? Mm. Para sa taong bayan? Huwag po niyong kalimutan. Ang mandato ng asawa niyo at ang mandato ni VP, Sarah, ay para sa taong bayan. Hindi ko maintindihan kahit na anong gawin kung pabalibaliktad sa pag-iisip, ba't nagsalita ngayon? Mm. Para saan yung pananalitang yan? At bakit, teaser? Why would you allow yourself to be used Throw a shorts? na hindi alam ng taong bayan ano ba talaga ang pinagka-interview, ano ba yung tinanong. de ba? So sa, sa tingin ko napaka kasi this models the issue eh. Uh, hindi na talaga 'yan mag makikipagsundo kasi may declaration na eh. Na bad 'yan sa akin. Uh, for the first lady to say that. Um, um, alam mo wala tayong first lady nung panahon ni President Noynoy Aquino, wala tayong first lady nung panahon ni PRRD. Diba? Uh, nung nagkaroon tayo ng First Lady, naaayos ang mga bagay-bagay. Meron mga advokasya. Pero seriously, to get involved in politics? Is this really the role of a First Lady? Mm. So ang tanong ko, bakit kailangang gawin yan? Ah? Parang pinasabi mo na sa buong taong bayan, hindi na kami magkakasundo. Mm. Ito na 'yon, this is it uh, yan ba ay may blessing ng presidente? Di ba? So, so, napaka nakakalungkot dahil pwede namang hindi siya magpa-interview ng ganon. Mm. At pwedeng hindi i-splice ang interview na ganon. Uh, mm. kaya nga ang lahat nagsasabi, hintayin muna natin kung ano talaga yung sinabi. Well, ang, ang balita ko, eh, hindi pa kaagad mailalabas yon So bakit linabas? Mm. Bakit? In this day on an age of instant gratification and the the sharing sa social media bakit mo gustong ilabas yan ngayon mm. mamalo doon sa tanong mo kung may may uh, uh, approval ba yan uh, may sa pagsang-ayon ba si presidente niyan hindi ba siyang presidente <laughs> kami naniniwala pa rin ang presidente ay si Ah, okay, okay, okay. Diba? Kasi may, meron kasi ako nababasa na parang siya na yung uh, uh, presidente. And take note. Well, well exactly. Oh. When you allow that thing to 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 happen and I mean, it was released early morning parang, today. Parang early morning. Parang pinatotohanan. So, password siya. Parang, pinatutuhanan. parang pinatutuhanan diba? lang yan na siya yung presidente. Yes. <laughs> so, nakakalungkot kasi lahat yung haka-haka, abay ngayon eh talagang may pinal na. Mm. Ako na nag-render judgment kay VP. Uh, nakakalungkot. Pero baka nakalimutan ni ano ni First Lady na mas malaki po ang uh, nakuhang boto ni uh, VP Sara. And at the same time, yung mga lugar na kulelat sila sa mahabang panahon. Ikaw yata yung nagsabi uh, nag, uh, mm. niya, ma'am. Sa matagal na panahon, kulelat kayo dyan every time na tumatakbo kayo. Yes, nananalo kayo ng pagkasinador. Pero yung mga lugar na yan, si VP Sara na mamayagpag dyan nadamay lang kayo. Mm. Pero itong so, pa, itong pangatlo, ma'am, talaga ako na struck. will do everything. My husband will do everything to protect you. Parang, di ba, hindi yan nangyari. Kaya nga, nagkakaroon na ng ganito eh. Hmm. Alam mo, hindi ako magugulat kung ituloy nila ang impeachment with that kind of a warning. Hmm. Di ako magugulat na i they will throw everything. Eh, sabi ko nga, nat natapon na ang kitchen sink at lahat. Ngayon, ito throw buong building na kay <laughs> BP. Uh, anong ginawa ni BP na pagkakamali? Hmm. Hindi ba nila nari-realize or ayokong sabihin na ano eh, obobe. Eh. Hindi ba nila nari-realize yung pagtanggap ng tao sa kanila tapos gumagawa pa ng uh, ganito. Naalala ko kasi yung panahon ng ano ma'am, nung uh, Uh, ang oposisyon itong mga dilawan grabe yung paninira nila grabe yung ginagawa na nila gumasos sa sila na kung ano-ano uh, tapos at the end talo pa rin sila olats pa rin sila yeah. nagsayang lang sila ng uh, pera pero talo pa rin parang ganito rin yung nangyayari inuulit yeah. lang nila at parang hindi sila natuto sa magiging uh, kinalalabasan o kalalabas. Oo, oh, uh, agree ako dun, Admar no. Parang hindi natuto ayo o oh, ayo tanggapin na uh, ito yung analysis sa numero, ito yung analysis sa strategic communication kasi klarado naman sa lahat kung ano nangyari noong 2022. Mm -mm. Ngayon, uulitin mo ba yan sa 2025 na magkasama ang administrasyon at ang Liberal Party? Mm. Uh, hindi backs of that ang Liberal Party? Mm. Tsaka yung galawan na yun, galawan yun last time ma'am, dilawan. So, ibig sabi parang ganito ulit. So, patunay ba ito na talagang nag team na kaysa dilawan? Uh, sa tingin ko, sila na ang magkasama. Mm. Um, at, at nakakalungkot yan kasi uh, sila ang may poder sila ang may pera, sila ang may organisasyon. Pero tingnan natin kung, kung ang bayan ay talagang uh, pagod na at ayaw ito, ha? Uh, Uh, baka mangyari uli 'yung nangyari noong 2016 na ang taong bayan bumoto so sa talagang gusto nila. Nako po at baka ma-jobless na sila. Baka nga di aabot ng ano. Eh, at uh, bar alam mo ha? yung last three years, um these are crucial years for any administration. Mm. You have to wrap the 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 gift in mm. a very nice, you know, ribbon that tells to everyone na uh, we've made it. Ha? Huh? Na uh, mahirap nagsimula simula pero we made it and to the next generation of leaders ito ang pinapasa ko. Baka, pero sa tingin ko yan walang nangyayari eh. Tsaka mm. baka nakalimutan din nila ma'am. Na umupo si dating Pangulong Duterte mataas yung kanyang rating. Mm -hmm. Along the way medyo may pagbaba ganoon naman talaga yan lalo na noong panahon ng uh, pandemya pero naintindihan natin mm -hmm. si Pangulo that time dahil talagang nabigla yung buong Pilipinas pero umalis siya ng may mataas na grado mas mataas pa doon sa kanyang pag-upo at kung ikukumpara mo yung trend ng mga presidente bagsak talaga yan so hindi yeah. mo pwedeng He's the only one. Ano? oo siya lang talaga mas mataas pa doon sa kanyang uh, pag-upo na talagang magtataka ha mas bakit mas mataas pa so bumaba siya sa pwesto na may mataas na grado na ibinigay ng taong bayan. so ibig sabihin hanggang ngayon possible dala-dala pa rin niya yan tapos yeah. kayo mababa na yung rating, pabulusok pa. Ano nang mangyayari? Hmm. Di ba? Napakahirap niyan kasi hindi kaya ng Pilipinas na ma-delay ang developmental task. Uh, pag titingnan mo doon sa ambisyon 2040, uh, bawat administrasyon may kontribusyon para tayo makarating sa 2040. Eh kung nga ang nangyari sa atin sa 2022 hanggang 2028, eh ande diskaril tayo. Napakahirap sa susunod na administrasyon para lang maibalik kung ano yung I mean, just to start with, ah, meron ka bang narinig na malaking uh, proyekto na sinimulan nitong administrasyon? Yung kanila ha, oh. hindi yung pinagka continue Eh nagtaka nga ako so, doon na sa don sa traffic na ano ma'am, Summit. Sabi nila oh. doon sa traffic Summit. Ang tanging susi para dito sa traffic, uh, yung solusyon dito sa traffic, eh yung mass transport system, MRT-7. Ah, sabi ko, ito yung naumpisa ni PRRD. Ah. Wala bang pwedeng, uh, hindi ko na naman sinasabi na ano, pero at least man lang may maidagdag may doon. Oo, di ba? So, dyan sa traffic summit na yan, uh, doon sa kabinete, two hours daw pinag-usapan yan. At isang option ay eh, vocalator sa EDSA. Di mo nga mapat mapatakbo ang vocalator sa terminals. Pag ka sa EDSA. Para, serious, parang naisip ko tuloy ma'am na parang ganito yung usapan. Parang lang ha. Ito, malikot lang kasi ang pag-iisip ko ba. Okay, alamin natin ano ba talaga ang pinaka-rason bakit nagka-traffic. Um, sir, uh, ang rason dyan, traffic talaga. Parang ganun ba na halimbawa oh, may doktor. Okay, sige ubo ka. <laughs> okay. Ano pong diagnosis, Dok? May ubo ka. Parang ganyan lang eh. Parang hindi ko lang oh. alam. nagsayang lang tayo ng pera sa ano. Magsasamit-samit. Tapos... Kaya, admar babalik kayo. Yung frame mm. of mind. Kasi, sa lahat ng interviews, nag... Uh, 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 ba? Diba, nagsachatter siya sa lahat ng interviews. Bigyan mo ng prepared text, he can read like the father. Mm. So... Ano to? Optics? Optics lang ang administrasyong ito? Tsaka walang nang nagpapa- hard work? walang nagpapabango sa kanyang pangalan na ibang ahensya ng gobyerno. Mo. Wala. Wala. Tahimik lahat ang gabinete. Mm, kagaya ng di diba? D, ah. D, D, OTR, DPWH ah. kasi nandyan yung ano, yung mga ah. proyekto talaga. Yeah. Ngayon wala, even yung DHSOD, uh, yung 1 million pabahay. Uh, Oo, uh, wala yun. Wala. Uh, in fact, sa survey ng Okta, sila yung pinakakulelat. Hindi nag nag, nagkaroon ng appeal. Uh, si DepEd, eh, wala namang kagaya ng ayuda sa DSWD pero naungusan pa niya ang DSWD. Sa DepEd, si DSWD, labas-labas niya. Siguro, bawas-bawasan kasi yung mga mukha ng hindi dapat doon. Kaya siguro, magna number one siguro yung DSWD, ma'am, sa survey. Kaso, mas marami yung mukha ng hindi sa DSWD eh. Yung, oh, yung, siguro diba? yung dahilan. Ma'am, uh, marami tayong nanonood ngayon. Mahigit limang libo. Naalala ko dati, nung unang oh. part pa lang ng ating mga interview. Ang dami mong friends and bashers. Ngayon, ang dami nang nagsusuporta sa inyo. Talagang sinusubaybayan kayo. Ano po ang minsan ninyo sa taong bayan, ma'am? So, uh, so, maraming salamat dun sa sumusuporta at maraming salamat sa sumusuporta.